na andito na kapitan ang napag-usapan na bayad ng isang subcontractor. Napaabot niya na lang, Kap, ang kanyang pong paghingi ng paumanhin sa inyo dahil sa nagkaroon ng katagalan. So, eto, Kap. 15,000 na ito. Tanggapin mo ito, Kap. Galing po ito sa subcontractor. Salamat na mabuti. Salamat sa programang ito kasi napadali magbayad yung matagal nang hinihintay kong bayad doon sa bill ng kuryente. At ito naman, partner, good news pa rin tayo. Ayan, good news tayo, partner. Naalala mo ba, partner, nung isang linggo, may inilapit sa ating programa ang isang barangay kapitan mula sa barangay Maugugo, Villar, Albay, na ang kanyang problema dahil sa hindi pagbabayad nung subkontraktor sa kanilang nakonsumong kuryente. Hindi yan, partner, mawawala sa aking isipan, partner, dahil alam ko kung ano yung kagustuhan ni kapitan para, partner, naman ay yung problema nila sa At BAPA ay yung sabi masolusyonan. nung tinawagan natin, basta magbibigay siya ngayong Martes. Ngayong Martes. At ngayon, nandito sa ating studio partner, si Kapitan Pante. Magandang hapon, Kapitan. Magandang hapon din po. Opo, Kap, anong pakiramdam mo ngayon na mukhang may bayad na? Masayang masaya kasi masasagot na yung problema nung kakulangan na pangbayad sa kuryente. Hindi naman ako ang nagpapatakbo ng kuryente at hindi ako membro doon. Ng BAPA. Hindi ako membro ng BAPA. Kaya lang, siyempre, dumulog lang sa kailangan akin. mong aksyonan, Kap, dahil pag naputulan yung BAPA, buong barangay mo, ikaw pa rin ang kapitan. Naputulan na nga. Naputulan na? Naputulan Ay, na. naputulan na pala, Siyempre, partner. siya naman ang gumawa ng paraan. Siyempre, Kapitan ng barangay. Umabot ng more than 200 plus 1,000. yung utang. Ginawan ko ng paraan. So, nakabalik na ngayon. May mga babayarin pa. Pero may kuryente na kayo ulit. May kuryente. Isang araw lang naputulan. Yan, partner, ang kagandahan na talagang yung kapitan ng isang barangay ay gumagawa ng paraan para sa kanyang ikabubuti ng mga Maswerte yung constituents. barangay Maugog. Oo. Kahit ma-extend pa yung wala mo ng eleksyon ngayon, okay lang. Oo, Dahil masipag yung kapitan correct, nila. So, basta yung during the program, sinabi niya na magbabayad, na inasahan nyo naman yon. Ay, naasahan ko po. So, partner. So, talaga, partner, na itong si subcontractor, ayaw niya naman siguro, partner, na magkaroon pa ng problema. At sa tulong ng ating programa, partner, na andito na kapitan ang napag-usapan na bayad ng isang subcontractor na matagal na, ilang buwan na, Pero kapitan. ilan nga yung pinag-usapan, partner? Oo. 15,000. Nagkasarado sila, partner, sa usapin na 15,000. Supposedly 24,000. Oo. So, humingi ng tawad 15,000, 15,000. partner. So, eto, Kap. 15,000 na ito. Tanggapin mo ito, Kap. Galing po ito sa subcontractor. Siguro bilangin mo na rin, Kap, kasi Juan, Actually, kulang pa yan, partner. ng 3,000. 9,000 lang alam 9,000. niya, partner. Kasi nakiusap naman itong ating subcontractor na yan lang daw ang kanyang nalikom. Pero, So, may kulang pa siyang meron 6,000. 6,000, Kap. So, hinihintay pa namin, sabi niya, baka ngayong hapon. So, makakarating muli yan sa'yo, Kap. Makakaabot po sa inyo. Dahil daw yan, Kap, sa kagustuhan niya talaga na yung problema niya sa inyo ay masettle Maseta na. niya. Ang kagandahan naman noon, Kap, naninindigan naman yung kontraktor at saka talagang tinutupad niya rin yung pangako niya na magbibigay siya, although hindi niya lang nakumpleto. Pinapaabot niya na lang, Kap, ang kanyang pong paghingi ng paumanhin sa inyo dahil sa nagkaroon ng katagalan. With that, ano po ang gusto mong sabihin, Kapitan, doon po sa subcontractor kay Mr. Borromeo? Go ahead po. Pasensya na Sir Borromeo kung nakarating tayo dito kasi matagal kong hinihintay na bumalik ka doon. Hindi ka dumating kaya siguro hindi mo naman ikakasama ng loob na nakarating na ito dito kasi wala naman akong masamang hangarin kung ano pa man. At again, anong masasabi mo sa programa, Kap, na ito? Tabang ora mismo. Ora mismo na rin na may bayad na. Mabuhay po ang tabang ora mismo sa mga tao na nakakikita nito at alam nila ang programang ito. Kung sakali may problema kayo na alam ninyo na matutulungan kayo ng tabang ora mismo, wag na kayong mag-alangan na lumapit. Sigurado matutulungan kayo. Ayun! Mabuhay ka, Kap. Mabuhay ka, Kapitan. Thank you so much. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan.